Hello mga ka-anes! Welcome back to my YouTube channel kung saan ang saya at ang ganda lang. Naku mga ka-anes, kaparehas ba kita na mahilig sa ramen? O kaya naman hindi ka mabubuhay ng walang coffee in a day? O kaya soft drinks? O kaya laging may sausawan na sili at suka ang iyong ulam? Nako mga ka-anes, baka magaya kita na magkaroon ka ng hyperacidity pag nasobrahan mo yon. Kaya naman, for today's video mga ka-anes, meron akong isi-share sa inyo na nagpagaling sa aking hyperacidity. So, pero bago yan mga ka-anes, mag-experiment muna tayo. Meron tayong mga tubig, and then meron din tayong flavored na water, and then meron din tayong soda. Yeah. So, ang una natin gagawin mga ka-anes, i-measure natin yung laman ng dalawang tubig na ito. So, first, i-try natin ang bottled water. Hindi ko na i-mention mga ka-anes kasi hindi naman ako bayad. Char! Yeah. So, ang TDS, ito ang nagme-measure kung may laman ba ang tubig or wala. Kaso hindi niya ma-measure kung ano yung laman, kung good ba or bad. So, ito yung ating bottled water. Ang nakikita nyo ay 0. So, ibig sabihin, wala itong any dirt, wala siyang any kalawang. Super clean ang water na ito. Okay. Unfortunately though, wala din siyang minerals na kasama. So, totoo yung claim ng bottled water na ito sa kanyang nutritional fact na 0000. Ito naman, syempre, di ba, hindi natin afford ang super clean every day. So, syempre, dito tayo sa 20-20 per galon, di ba? Yeah, i-test naman natin kung meron siyang laman. Okay. Charan! Ayan mga ka-anes, meron siyang 5. So, this is still drinkable. Actually, nakachat ko ang may-ari nito. Ang sabi niya, 0 to 15, mataas na daw yung 15 na laman. Pero, ito drinkable pa. And if you will search sa Google, yung iba, 0 to 100, pwede pa. Very drinkable pa. So, ngayon naman, tignan natin kung acidic ba sila or hindi. So, ito ipapakita lang natin ang color ng acidic dahil without any doubt, yan, pag soda, alam naman natin na acidic na siya. Okay. So, papatakan natin ng pH tester. Pag nag-color yellow, ibig sabihin, or yellow, or red, or orange, orange, ibig sabihin, acidic. Pag blue naman, okay, pag green muna, pag green naman, it's neutral. Pag blue or violet, yan, it's alkaline or alkaline. Yan. To trivia mga ka-anes, pwedeng alkaline or alkaline ang pag-pronounce. So, dito tayo. 3 patak. Sa sebong sangkatutak. Ako, ang dami nating nalagay na soft drinks. So, tignan natin, it's color yellow, acidic. Wala naman ng question dyan. Ito din, flavored water. Ako, masarap to. Umiinom din ako nito ngayon na. Umiinom na ako ng mga ganyan kasi meron naman na akong pang-neutral. Later on, isi-share ko. Ito din. Yan. Ang ating bottled water. And ang ating galon na tubig. Yan. Actually, pag minsan, itong galon natin na tubig, dahil tinitest ko din siya every now and then. Yan. Ayan, medyo neutral siya in fairness. Hindi. Still, nasa green. Nasa green. Okay. So, neutral siya. Yan.
So, ang gagawin natin mga ka-anes, dahil mahilig nga tayo sa kape, o kaya sa soft drinks, o kaya naman sa ramen, dapat alkaline ang iinumin natin para ma-neutralize yung ating stomach. Okay, so ito, ilalagay natin dito. Tignan natin kung mag-iiba ba ang kanyang color. Oh, diba? Yeah. So makikita ninyo, after ilang seconds mga ka-anes, nag-blue na siya. Ibig sabihin, pag ganito kaunti, nagiging alkaline na siya. So ito din, buhusan natin ng tubig dahil ito ang iniinom ko. Neutral siya, buhusan natin siya ng tubig para mas maging alkaline. Itong dalawa, dahil mataas ang kanilang acid, kailangan mas madaming tubig. Kung makikita ninyo, hindi nila kaya ng ganyan lang. Okay? So, dapat more water pag nag-soft drinks tayo na may alcarab. Okay? Itong bato pala, mga ka-anes, ang aking iniinom. Iniinom ang bato? Hindi. Binababad ko ang bato sa aking tumbler na ito ang gamit ko din. Siyempre, yung tig-20 lang, di ba? Dahil practical tayo sa buhay. And kaya na niyang gawing alkaline ang tubig natin. Siyempre, mga ka-anes, ayaw ko magaya kayo na nagkakaroon ng hyperacidity. And then, eventually, magiging ulcer yun. And then, worse, magiging GERD siya. And pwede pang magkaroon tayo ng other diseases pag hindi natin, pag too much acid tayo. Kaya naman importante na i-neutralize natin ang ating body fluid through Alcarab. And, syempre, ito ay good news, good for 3 to 5 years na ang Alcarab na ito, na 1 pouch. So, sulit na sulit, parang 50 cents or less lang in a day. Meron din tayong mga available na alkaline na bottled water, pero syempre mas mahal yun i-compare nyo sa 50 cents in a day, di ba? So, ayun lang mga ka-anes. Gusto ko lang i-share dahil may mga nag-request din nito dahil hindi magtugma-tugma ang aming schedule. Dahil busy siya, busy din ako. So, itong video na to ang aking i-share sa mga ka-anes natin para at least maabot ko kayo. Don't forget to like and subscribe to my channel. Tignan nyo mga ka-anes, it's color blue na. Yan, color na blue na siya. Alkaline na siya. Sa mga bumili pala, ayan. Maraming salamat sa mga bumili na at nakatry na ng Alcarab. Please share the good news. Bye mga ka-anes! Thank you so much for watching!